Brad! Nalalay kayo mga kanding?
Sige, may buwan. Ulang lahat. Toyo pele. Boys!
Ayaw, lagi kayo mapaksin. Mapaksin na yung tama. Toto, go! Len! Gotta go da. Early Montessorian. Early readers. Early Montessorian school readers. Sa
I want to buy a big car. Want to buy a Big car. big car? Study well so that you can have your own money and then you will buy your big car. Then you will also buy big car for tatay and nanay, and then you renovate our house so that it will be nice to look and strong. A strong and beautiful house. Manlukot. Guapo! What kind of signal? Alanganin magana din ang area. Wala mo ginagawa. Diba? Ang mong bata si Mark Ryan tambok na to. Gadrive siya putut. Natingala may. Bata pa si Mark Ryan. Gadrive putut. Okay na wa man kinahanglan bisensya ng pagputok. Gana gad si Brian. Ano dahil pag-abot sa school, loud na siya dahil drive na to. Iya Wala lagi ng asa na ganing sa globe ng mga wala man. ignition. Okay na to sa pangitao na oh, kalau kayo ginapangita, wala. Alok na sila. Jimboy. Ay!
sila gear. Technician tayo sa Mandaday dire. Dito man na ilang balayo, wala mo sila dito. Ano sila kapuyo? Mga technician. So, nemo technician, ang technician nga imo ingnan og unsa man. Ang ayaw ng internet na to sa balay, wala tayo internet. Wala tayo manuwad, ang tatrabaho na, wala tayo kwarta na yan. Ang uban ng maka-work. Oo. Mare! Nan. Technician. Sige, babay rin. Wala man ang technician. Wala ang technician. Naglaro kayo. Ano, technician? Ano? What ang kay trabaho tayo basta di ka work mo wala na po na mo trabaho to tayo katong injection ako. Asong laag. Uy, thank you. Happy birthday ko na, happy birthday. Bogix. Ay, thank you. Happy birthday ko no. Ano nga happy birthday nga wala bang koy kuan. No? Wala internet. Tula ko kabalokin sa nigrit na ako happy birthday. Pastilan. Wala yun sila rin ganitaw. Nasa naman ito na Espayawan. Bitaon, we gonna go. Wee, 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 wee. Wee, dito na lang po Saman? May katingog. Sana? May katingog. Bird? Sa ato sa kanan. Nga. Ayan. Saman? Eh? Ano? Oh, Saman? oh, oh. Mas material. Sky! Astilan niya. Sige. Nasa ulo pangitao ni mo technician sa globe. Hadlok man sila. Mo? Taon na ko. Where her she? Maaso na mo kita. Kain sa butang sa
arrival. All items say your arrival. Tutor. Bakit nakapala na ka dito, nakanin ako dito sa hospital. Nakanin ako sa dito. Mga technician. Nasa naman. Lah. Yes. Oh, Yeah! Yo. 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 Technician sa Globe. Ano yung mga panahon na? Masih nasa silang trabaho. Ilan ka na yan? Ngita sa Globe. Ngita ka ito yung nasakyanan? Ha? Ngita ka ito yung nasakyanan ba? Dami ito sila sakyanan? Ilan na ito to? Ano na to? Asa pa ito ngita ito yung nasakyanan? Kung sa course sila sa kinan. Itong white good ngilang sakyanan Pick eh. up white. Hindi mo na parehaan na kung ano yung nga lang XCO. Every nga white. Dili every. Pero mamaw, ano niya, murag panel ba? Murag panel nga na katong na ladder gani. Kana ay kana. Murag panel nga na ladder. Okay, that's the house. This house. Mga old house na yan, pumindot ko ba? Ang sulayan sa labing kuwan. Fine. We are yes. Mga technician. Signado ko sa Boulevard. Or sa Changi, GKs. Wala na sila sa Boulevard, kaya wala man sila tauran dito. Wala man sila nilayuhol dito sa Boulevard. Wala na yung globe. Dito tugoy sa highway nga kuan batay. Murag dito tugoy sa highway sa nga murag sa first nga Prince murag life pa nga Prince home. Kasi natadagoy dito. Or naadagoy ni sila sa siya. Ay murag kani nga white. Kana nga white. Handa na yung sakit ha. Makawala dahil nag-work tayo basta dili ko matrabaho. Oo, Di na mo dagang manay kung di na ta mo work so. Oo. Ito to, kuwan ang taong trabaho kay... Wala na tag manay. Oo, kaya wala naman kayo work. Ang uban kay ka maka-work. Bayaran man kasi mong work. Ang uban kay ka maka-work pa. Oo. Karon. Bayaran man. Dili na kita. Bayaran man kasi mong work. Unya wala taga work, dili ta mabayaran. Kita lagi dili. Di ta ka work kay wala man ta internet connection. So balay nagguba man. Guys, tungod sila ha. Munang atong pangitaon tong technician para maayo atong internet connection, ma-fix. Maybe that
akong pa ng mga karta raw. Kaila po ka sa technician. Kailan ako atong technician. Ay, ano ni niya to dere? Ay, wala ka. Ulat sa asaman. Wala ka. Itong payag luto na ugma. Ataw to sa loto. Mag study of mathematics. Kung ano nga nung kinahanglan ka mag-math. Be, kani yung ani to ilang sakyanan ba ya? Ay. Mo yung ani Oh, ba? tuboy na. Di oy, may ngalan XCO. Sa left, na pangalan sa May ngalan sa iyang pultahan ba? Sa iyang pultahan ay XCO. X-review. X-o. XCO. XCO. Ah, katula, kato. Dili. One. Hyundai. Part. Boulevard tagi? Na Boulevard tagi. Kailan pa ko dito? Technician. Where's the technician, man? Where is... Ano dito sa question? Technician? Wala. Cuman? Wala, no? Punta na ko sa hospital. Technician. Apa ta? Sira na dia. Nang, nang lagi ka dire. Ako ba dire? Ang imo pa rin dire? Shop na po. Ang imo shop dire. Kaya po, naigabang ani. Ah, sa gudi ay. Ulian ra ka dito. Oh, O sa likod balay.
Manong kung katungong gagama atong halayan. Oh. Siya man ang gagama dito itong halayan. Oo. Sige, sige. Ang technician, dati sa to, Brarian? Ha? Ang technician, nasa Brarian? Wala na diri. Na diri na pala. We gonna get. Tuloy ta spill dito ugma na. Wala na? Ugma na Kaya ta. to wala nang crosson ah. Ang technician na to ta. Wala din yung tomato technician giningita tas technician na muna sila diri god. Ini ko na nila buka na sakyanan. Wala yung nasakyanan, wala pa na sila. Siyang ginanang ka. Hindi yung tomato changi. Naman. Ano tayo paliton to changi? Kani ang nakakinihan tanga patutag at doon. Patay mo ang kita sa Boulevard. Ha? Di ba may dalan na tara kay Oo. Mount Everest? Advance. Ato lang concert red. Abi 7413. Ano yan ka? Number. Abi 7413. Iya, ang misis Mega Drive ato. Siya gini boxing na yung Muay Thai. Dito to tayo. Likod sige. Oh, so many chugging in here. Why we're gonna go here?
Oh, nagupa na. Dugo na kayo na. So, una pa na tayo. Nice na may ang ahaw sa una. Bata pa ka? Oo. Tingnan na nagupa man na. Nga, gahira man na. Wala na may tao, wala may nagpuyo. Pag una po nila house. Pag una po nila house tayo. Pag una po nila house. Ambot ha, wala na sila diyan. Wala sila dito kapuyo sa to. Uy, sa asa man. Ito sa diversion. Wala sila bagong house dito. Kinipon na house. Kinipon na. Kasi wala na sila dito kapuyo. Ingon ani mo na wala na. What is this car? Paano? Where? Muna PNDT, sarado na. Where are you going? Nama Jessica. Down. Where are they going? Let's find it. Where? There's socks bags. National High School. National High School. National High School. Payuan. National High School. Wasig nag kaya na sila balay ipuyan asam ko nagpuyo na Toyot nagamparo siya. Let's go! Kasi, yatutugod silang parente. Toyot nagamparo sa Lopez. Wala din taga Toyo ko na. Basig daan sila dito ng puyo ba? Let's go! Kasi bisita sila sa ilang mga parente. Sito sila. Yeah, we're gonna find it. It's long patch.
Ah, Ha? Saman? sakto. Sakto tayo. Yung taga-globe. Tuwa sila sa Amparos. O sa Kuan. Sa Lopez. So, let's go back. Tuyo ko sa nato dali. Kasi mapauli na to sila ron. Be, ato to sila na. Ito ba? Pa, Ito tayo yung nasulo. spray ko taan eh ron. Naabi ni si Quandris Charen. Taga-Amparos ni si Charen. Kamar sa Tusari na eh. Di ba ni Amparos? Charen. At saka na house. What is this house like this? What is this house? Mom. Ayan yan. Mom. Atay. Emma. Kini ilan ni Amber. Emma. Oh! Good evening! Uy, ito na nga pala. Dili na. Ilan ni Amber. Ember. Sabi nga na house. Nice house. Oh, nice kaya. Nice food ng car. Sila nice car. Sila nice house. Sakto. Lopez dahil murag tuwa sila dito. Let's go fast. Boss! It's from Janet. Nabot na ta. Kage pa ka.
wala pa kasulay agad rin ang dalan, no? Nagasulan na mood ko katong ni niyato ka ni pero to ko naka niyato si ni sa to mama ni ka Kulong. hindi kapagi na oh pero wala pa man ni Pag umangkod nga dalan, sa saan ni padulong tapos dito sa ila ni Kuan, ne dito sa plaza. bas tapos eh Dito ko lapos dito sa plaza. Dito ko parking. Wag kita dito sa highway din, tayo mo to dire. Or muag to ng Philippines. And this is the car. Eh, dito sa highway, ginaayaw man. Dito, aging ayaw ko dito. Good. O, ano yun? Palit ka diri o yuta. This way. No entry. This way. Oh, mulapos man dito sa dalan po dito sa pick. Ano magpahin naman ko tatakon basta Hmm? basta mag-inay ka babas mo ng mga tigs. Kaya palas Kaya hindi man patag kayo ang kuan. di man dito. Tayo ni Lopez. Pero tatay. This is wild dogs. Tapos nandito tayo pagkupag yan. Forest. Forest pa ni. Tayan. Ah, dagat pa nila ya. Dagat pa karon ni sea. Dagat daw ni ingon nila. Dagat. Dayon kaning kinipot sa class sa mga kuan na napay kasuri nga kuan nga dinosaur. Now, bantay ka. Lapos na tao. Oh. Oh, pure gold pa ni. Oh. Maybe the cargo building thing. Ha? Putoy niyo nga dalan. Kaagi na ka. Yes. Okay na. Yes. It's a Okay nice. na kaya. Kaya nakaagi na ka. Uy, Campus Plaza. this is Earl White Mall. Doon po ito. Dito sila taga. Yung puno dito. Who wanna see the Bye.
kasi nakagawas na to. Kaya di naman to grabe kayo. Itahi daw yan diri oh. Mana. Hilak na po ito. Ako gani, ito ang putang mo diri oh. Hilak na po ito, Dwight. Eh, dali na ba ito mo hilak, Dwight? Dirty ko pa. Pag yun yung guwapa, hilak ko. Guwapa ko na. Tukol, Dwight. Grade 1 pa mga mga ito yan. Mukha nga gini naman. Dirty ko pa, ako ingan. Ako ingan. Ingnan mo si Dwight, guwapa, hilak sa niya. Ingnan ko nung hindi mo siyang kita, guwapa. Jaga. Dire. Anong dagat? Na, ano, dire, Anong nang dagat ilang. yung madali sa unag? Dagat daw ni sa una. Long time ago. Long time ago. Tatay, end of the dinosaurs tatay kay sunod Ice Age animals, end of the Ice Age people na. Kung lahat po niya animals, prehistoric animals. Ma-end na po ang people tayo, lahat na po ng creature. Sa dagoy, wala ta kabalo. Pareho sa Ice Age, pareho sa dinosaurs. Ay, wala ta dagoy, wala ta kabalo. May extinct na po ito ba? Tao. It's instinct. Grabe biya kahit tayo sa unag, ang giants lang. Lah, napakusok ng bata na kita eh. Oops, ikaw. Tuti? Hmm? Blue, blue siguro. Paano ta? Wala traya. Kana ko. Dili ako? Oh, dali na, Eric. Well, Eric, palunga. Ayora, now. Kana. Unsa? Anya? Ang lak mo ka. Aw, nandok pa ko. Anya? Hmm? Anya? Paano tayo mong kaubas karate? Wala sa Rafael ko? Oo. Kumon sa karate. Oo. Si Hyran? Mot, isa to. Ulit ko Uy. po. Murag mo niya na. Mana? Laka. Tay, oh! Amo lagi. Oh, sila lagi gyud. Pastil na. Ah, sunda tay. Sunda tay. Sunda. Seat belts. Ingon to sila balay. Asa naman to? Niligo diri Ha? dito. Niligo dito. Asa naman to? Wala dito. Wala. Na dito. Ada ops na yun. Ano on dato mana ko ta
Sabi man ako muunong diya ini. Ato istorya, wala lagi. Pero to sila. Wala man niya. Wala ba to? Nilusot. Nilusot doon. Sabi na kumulong dito sila sa katong opisina nila. Ulit ako ito. Inaya ko na ito nagkabaking. Nakalusot ba to? Nakaluwas ba to? Ni Ana. Niliko eh. Now sa tagatos stop na rin na ako. Wala man. Murag to, Aragos Lopez yan. Dili at ano ito na sila. Magawa may lang sa kinan. No, di ba? Dual pa man to. Murag to, Aragos Lopez yan. Ato pangitaon to, balikan Aragos Lopez. Ato balikas Lopez. Aragos Lopez, o gawas
Dili mo ito. Nini. Yan, si Dario. Liko. Hindi ko ito sa unahan tong. Kasi di po tayo tugod mo. Oh. Hindi ko ulit ito siya. Hindi pa siya dito. Then, Pingan Highway. Itong balay mamihan din sa una. Asa? Hindi rin. Puyo-puyo. Tagang kayo na, saunas, may man sauna tayo, boarding house, then Lopez, then Kawin na po siya. Ay, pagsunday. Boarding house, Lopez, Conzo, then sa. Di ko na gusto siya tayo, marami balik po sila. Na. Murag, naano ko nakitaan nga. Magyod? Ha? Wala gyud. Itong balikan dito sa tinago na ano to dito kasi uli dito. Yay, nakita na gyud nato, nakawala pa. Nakita na kabuhi pa. Oh. Sabi na kong nahayang. Ha? Sabi na kong nahayang. Nahayangan? Motor. Wala di eh. Masa? Wala di eh. Alright. Airport.
to, nakikita ka sa ngalan niya, XCO. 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 Oh, murag na ako nagitaan, naispatan ako, ang lubot. Sa lubot nga man. Lubot sa katungkuan, panel. Masig mukaon. Okay, atong tuyupon. Atong sundon, tura. Ha? Muna? Turo, kato. Lah, bro. Mas Mura ba ito? Mura ba na? mau na ganyan Mura tayo. mo yun. Sugar kong dragon. Oh, mo yun. Mo yun. Natawa sa asa mo dito. Oh, sa asa mo dito. Turan, ako siya. Let's go! Nang na yung tsura. Yari, rapid siya. Siya putot. Mission! Mo yun. Mo yun. Huh? XP? Nay Mo yun. pangalan? Mo yun. Oh, na yun. Ayun sa. Ayun na lang. Ayun na lang. Wala pa!
Oh. Balik po. Balik siya. Exit. Sus, muy linagas. Yeah, pag seatbelt. Balik ko sa Prince Tech po kung siya na kwan. Gas. Suga po nila dyan. Suga sa dadan. Kita anak ng lubot. Oh, itong lubuta. Ada. Ano siya yun? Ikaw may makikag-memory. Balo mo kang pat-in. May mo na siya. Tingala ko tayo ba? Sagun na eh. Slide. Prince Tech. Ayo, di na to sa Prince Road ay kwarta yan. Yung pipila na itong money dito. Asan ito akong money? Nadarig ito. 5 pesos na lang, pila? 7? Iyan! Matulog. Iyan. Nagadong skiyan. Maligya pag barbecue skiyan. Ha? Maligya barbecue. Maligya banana kios skiyan.
Hey lady. Keep. Yeah, ug nas Kuya Lyle ing na kay pasulod mo sa kinan.